Hey, what's up guys? It's her Shishi for short. So, ayan, nagbabalik po tayo. And ngayon po, nasa double deck po ako. And nasa Baler na tayo, guys. Ayan, hindi ko na po na-videohan. Kasi, nahilo ko sa biyahe. RJ. Ganito yung hotel. Maganda na din siya. No? Pero walang kuryente. Yung aircon lang. Aircon lang, wala. Pero may ilaw. Merong pwedeng mag-charge. Ang gulo, no? Walang aircon, pero merong mga ilaw, ganun. Daddy! Kasi yun, ang init. Kahit wala ding electric fan. Hindi pa po kami nagsiswimming, pero nagswimming na po kami sa Motherfalls. Ayun, hindi muna kami nagpunta dyan sa dagat. Kasi bawal na yun. Sarado na alas 6 yun. And anong oras na ba? Anong oras na? Alas 7 na. At wala pa rin aircon. Napakainit. Nagluluto na sila doon ng pagkain. Ayoko munang lumabas kasi pagod ako. Kasi kanina sa Motherfalls, kailangan mo muna maglakad ng basta mahaba, tapos bato-bato pa, tapos meron pang mga masisikip na daan, gano'n. Basta ang hirap, pero pagdating mo doon, nawala na ang pagod mo kasi nakita mo na yung Motherfalls na pagaganda. saglit lang kami doon kasi paggabi doon Nakakatakot na kasi madami itong mga puno, mga damo-damo, gano'n. That's it. And bukas ko na lang kayo itutour sa Baler at ipapakita yung beach. At ilalagay ko hala ko ano to? Buko pala to. Kala ko may wig. Buko pala yan. And ayun guys, see you tomorrow for the day 2. Di pa tayo makakaligo sa ngayon kasi sa iba tayo nag-swimming. Ay, kakain na po kami. Day 2 bukas. Bye! Good night. So yun guys, itutour ko na kayo sa Baler. Updated lang guys, meron na pong aircon, kaya nagkukulong na sila doon. Dito po tayo sa malupitang duyan na nakakaladkad yung pet ko. Sobrang baba.
Daddy, anong oras mag-swimming? Alas 5. Hindi, mga 5:30. Swimming tayo. 5:30. sa Baler kami ngayon. 30 after na. Baler. Walang init. Okay. Bukas kami. Kasi kaya natin ng pamilya ko.